Magandang umaga, madlang Noype, dahil sa malakas na ulan kagabi, bumaha, kaya maaliwalas ang kapiligiran ngayon. Yun. Hmm. Yun, masdan natin si Reynang Kalikasan, guys. Enjoy lang natin ang buhay. Kaya ng kalikasan, maliwala sa umaga, mainit sa mga noontime, at ayun, gaganda din naman siya, maliwalas ulit sa gabi.